So ito guys, pupunta na naman tayo kay Kuya Ramil para dagdag tabas ng shock tower. Medyo may tumatama pa para pag ginawa na nga, pag tinakpan na nga, wala nang ulit-ulit, diba? Ayun, parang trial and error. Yes, wala akong garahe kasi car guy ako. Inuna ako yung kotse. Kasi kung unahin ko yung lupa sa bahay, baka matanda na ako, hindi ko pa natupad pangarap ko, di ba? At least ngayon, bahay lang yung wala, di ba? So, yun. Okay. Pakita ko sa inyo paano mag-jack ng lower. So, ito, commercial muna. Pina-assist ko kay Kuya Ramil yung kung okay na yun o sabi na bawas pa daw kasi tumatama pa rin okay to, surely but slowly but surely, para pag tinakpan hindi na tatama, hindi na mag-crack, diba? So ayun, so mga hindi nakakaalam kung ano to, bakit ginawa to, tingnan nyo ng previous video. Yeah, for the love of stance. Ganito po ako mag-jack sa kotse. So ganun tayo mag-jack guys sa lower na kotse. Angat muna sa kahoy. Then ayun. Pasok natin yung jack na ganyan. Kahit lowered ko na jack, hindi talaga ubra. Lalo na sa Exalta ko. Ito nga, medyo matas-tas pa konti. So yun. Yung technique, dapat may kahoy lagi. Diba? Ha? So, yun guys, galing ulit tayo dito kay Kuya Ramil. Nagdagdag tayo tabas, tumatama pa rin yun. Para pagtakpan, wala nang baklasan ulit. Tapos yun, kasi sayang baka mag-effort tayo yung parang stock look tapos tumatama, crack ulit. So ulit-ulit, yun. Ito, test drive tayo ulit. Pansin ko pa pala sa sa after ko tinabas yun, pag lumiko ako hindi na masyado kasi bumaba siya ng konti, nag-camber siya konti. Parang nadagdagan ulit konting comfort. Siyempre laking bago yun, di ba? Sarap. Dito, dati alog-alog ako dito Ngayon, hindi na masyado ko ayun di ba sa previous video ko lumalagap ako doon sa na yun. Yung sumayat. Mga yun yung mga inakitan ko na wasak yung frame ko ayun,
Hindi naman siya gano'ng ganda ride. Pero syempre nawala yung tagtag. Konting-konti. I mean matagtag pa rin pero mas tolerable na sa ngayon. Takot talaga ako magputol ng spindle. Siyempre hindi kita tapos barubal talaga ako mag-drive. Tapos yun nga, minsan tinatamad ako mag-check. So yun, sulit yung tabas. Ayos, hindi na masyado. So guys, putulin ko na to. Ano na lang, pag makakuha tayo strutbar na type R, takpan na natin to. Ayun. Thank you sa panood ha. Happy Father's Day. Yun pala mga paborito kong video. Yung mga tingnan mo sa salamin. Nasa hindi kita eh. Ayun. Ayun. Ayun ang pogi ng ika yung mura lang naman bags niya. 100,000. 200 brand new. 250. Yabang talaga. Kaya sige guys, talaga to, last na to. Pa-subscribe na lang tsaka pa-share. Good morning ulit. So ayun guys, after test drive talagang siya, mas bumaba pa konti, tapos nag-camber siguro kasi hindi na masyado nagra-rub eh. Hindi ako may sticker kaso may gap dito eh. Nilagyan ko ng nag-iisip ako anong sticker lagay ko, pero hindi talaga ako may sticker, kaya masking tape na lang. Oh yun, last time dito yan eh. Ayun, bumaban siya konti. Grabe na yung oras na nabigay ko sa naubos actually sa auto kaso wala habang lockdown natin yan. Habang lockdown gawin natin mga lahat na gawin. Spermly pala, hayop talaga yung baba nito. Ito pa yung coaching to. Ito naman nilamos lang ko lang, umaandar to. Gusto nyo karera pa eh. So yun guys, hanggang dito na lang yung second episode natin ng Tabas at test drive. Ayun. Good morning ulit.